Hello, andito na naman ang lutong waray. Simulan nating hiwain ang sibuyas, ang bawang at ang mga sili. Hiwain naman po natin ang tocino roll. At dahil maulan at may bagyo, magluluto tayo ng pansit bihon canton ngayong araw na ito. Narito po ang mga sangkap. Sumunod ay ating ibabad ang pansit bihon para lumambot. Simulan na natin ang pagluluto. Ilagay na ang mantika sa karaha. Painitin. Ilagay na po natin ang sibuyas at bawang. Igisa at halu-haluin. Pagkatapos ay isunod na ang sili para sa jowa mong hindi ka pa rin nagsisisi. Isunod na ang tocino roll para sa jowa mong laging habol ng habol. Ilagay na po ang toyo para sa jowa mo may toyo. Ilagay na ang salana para sa jowa mong pinagtaksilan ka. Ilagay na ang tubig para sa jowa mong waray dilig. Ilagay na ang pampalasang paminta at ginisa mix para sa jowa mong laging inis.
Ilagay na ang kalamansi para sa pagkikita nyo. Walang mentis. Ilagay na ang pasit canton para sa jowa mong tambay sa kanto. Isunod na ang bihon para sa mga sirenang ayaw umahon. Halo, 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 halo. Okay guys, ready to serve na. Charan! Andito na po ang aming pansit bihon canton. Wala dito sa aming probinsya sa Baynani, Eastern Samar. Tara! Pangako na! Marasa! At ito po muli si Alexandra Antipolo. Maraming salamat sa inyong panonood. Signing off. Bye!